updated sa balita at mapasaya ang inyong araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Pamahalang lungsod ng Baguio magsasampa ng kaso kontra sa District Engineering Office ng DPWH. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Pamahalang lungsod ng Baguio magsasampa ng kaso kontra sa District Engineering Office ng DPWH. Governor Ramon the Pilot Gico III nanumpang pauunlarin ang Pangasinan. Pugo Mayor Kurt Martin at iba pang bagong opisyal ng La Union nanumpa na sa tungkulin. 62 milyong halaga ng tanim na marijuana na diskubre. At mga nanalo sa halalan na hindi manunumpa, hindi makakaupo sa pwesto. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga malam amyanan a Luzon, hatid namin ang mga may init at mga bagong mga balita. Aabot sa 62 milyong halaga ng tanim na marijuana ang nadiskubre sa Benguet at Kalinga. Magbabalita, Ren de Guzman. Katuwang ang PIDEA CAR, tuloy-tuloy pa rin ang laban ng PNP Cordillera sa ilegal na droga. Katunayan, noon lamang weekend, nadiskubre nila ang 26 na plantation site sa Barangay Buscalan, Barangay Butbut at Barangay Lokong sa bayan ng Tinglayan, Kalinga. Aabot sa 310,000 na piraso ng tanim na marijuana ang binunot at sinunog ng mga otoridad. Nagkakahalaga ang mga ito ng 62 milyon pesos. Kasabay nito, nagsagawa din ng operasyon ng mga tropa ng pulisya sa Barangay Badeo, Kibungan, Benguet sa isang plantasyon ng marijuana. Aabot sa 16,000 na tanim ng marijuana at 3 kilo ng pinatuyong dahon ng marijuana ang sinira ng mga otoridad. Nagkakahalaga ang mga ito ng 360,000 pesos. Ayon sa PIDEA, mas pinapalawak pa ng mga cultivator ng marijuana ang mga tanim nito dahil sa malaking demand nito ngayong pandemya. Titignan po natin, ngayon po ay nangunguna ang drug use ng marijuana compared to shabu. The reason is that, number one is the availability of these illegal drugs within the area. And mas strengthened, kung natatandaan nyo, for the previous years, 2017 to 2018, nagkaroon ng sunod-sunod na destruction of shabu laboratories, which made na bumaba po yung availability ng shabu. So
So yung mga drug users, they had that na nag-change sila into using marijuana. Kaya naman, todo kayod ang mga otoridad sa pagpuksa sa mga taniman. Todo suporta naman dito ang militar sa kampanya sa marijuana. We're always in constant coordination pag pumupunta sila sa in Kalinga para mag-marijuana eradication. And we are actually providing troops when requested. Meron mga minsan na hindi na sila naghihingi ng tropa sa amin because they might have expected na under full control nila yung mga areas. Dagdag pa rito ang air support na binibigay ng Air Force sa reconnaissance sa mga taniman ng marijuana sa mga kabundukan ng rehiyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Nanumpang pauunlarin ni Governor Ramon the Pilot Gico III ang Pangasinan. Narito ang report. Makulimlim, pero masiglang binigyang pugay si Pangasinan Governor-elect Ramon Gico III sa harap ng Kapitolyo ng Lingayen. Ladies and gentlemen, the Governor-elect of the province of Pangasinan, the Honorable Ramon Monmon V. Gico III. Sinundan ito ng panunumpa. Ako, si Ramon Delicaya Gico III ng Binalonan, Pangasinan na inihalal sa katungkulan bilang gobernador. Sa halos 30 minutong talumpati na panandali ang napuputol dahil sa palakpak, binalikan ni Governor Gico ang kwento ng pagkakapanganak ng Alyansang Gico Lambino o Agila. My belief that I am going to win in this gigantic political battle. Pero dahil sa pagtutulungan ng kanyang pamilya, mga kinikilalang political leader ng Pangasinan gaya ni Mark Cuangco, Cesar Kiambao, Conrado Estrella at Pamilya Celeste, naipanalo ang laban. Let us make Pangasinan a haven for business, commerce, and trade. Sa kanyang pag-upo, tututukan din ang issue kaugnay sa edukasyon, food security at maayos na health service. Let us improve our hospital operation and management. Let us hire more doctors and nurses and other medical practitioners. Let us always give a comforting smile to our patients and our clientele. Focus din ng Pangasinan ang galing campaign ang pagpapasigla sa industriya ng turismo. And to shout to the entire province and to the whole world at that Pangasinan is ang galing. Formal nang nanumpa ang mga opisyal ng Pugo La Union na maninilbihan para sa susunod na administrasyon. Ang detalye sa report ni Ren de Guzman. And kindly repeat after me. I state your name and address. Having been elected as mayor of the municipality of Pugo La Union. Having been elected as mayor of the municipality of Pugo La Union. Kasama ang ilan pang nahalal sa Pugo La Union, nanumpa ng tapat at buong pusong serbisyo si Mayor-elect Kurt Martin sa ginanap na oath-taking and turnover sa Pugo Covered Court. No leader, however strong, determined, and passionate, can succeed without the support and the cooperation of his people. First, we thank God for showering us with these blessings and for giving us the opportunity to serve the people. Today, I face you with high hopes that together we will continue achieving greater heights.
Through your support, cooperation, your trust, this administration will deliver inclusive governance, efficient basic services, and greater opportunities for each Pogueño. Bagamat mula sa kabilang partido, pakikisa at suporta ang ipinangako ni Vice Mayor-elect Brian Baloging. Nalpasan ako iti eleksyon. Awalan ko man iti Team A, Team B, Team C, Team D. May sakayon ko man nga pamilya. Ang seremonya ay dinaluhan ng mga residente, mga pinuno ng mga ahensya at pati na ng nanalong gobernador na si Rafi Ortega David. Anya, wala silang pagkakaiba ni Mayor Kurt. Pasasalamat naman ang ipinaabot ng two-term mayor na si Mayor Priscilla Martin bago niya tuluyang ipasakamay ang pamumuno sa bayan. Words are not also enough to express my gratitude and appreciation to my fellow officials in the municipal and barangay levels for your relenting and uncompromising support to the Presi administration. As without your trust, it would have been impossible for me to achieve so much in the short period that I had spent with you as your local chief executive. Pangako ng susunod na administrasyon, ipagpapatuloy ang pagpapaunlad sa bayan ng Pugo sa pamamagitan ng turismo at negosyo. July 1 magsisimulang manilbihan ang mga bagong opisyal. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Nanumpa ng iba pang mga bagong opisyal sa probinsya ng La Union. Magbabalita, Ren de Guzman. 2 araw bago ang pagsisimula ng pamumuno ng susunod na administrasyon, nanumpa na rin ang 9 na opisyal ng Balawan, La Union. Pinangunahan ito ng alkaldeng si Aleli Concepcion at vice alkaldeng si Carlo Concepcion. Nanumpa naman kahapon ang ilan pa sa mga uupong alkalde sa La Union, gaya ni Mayor-elect Benjamin Sibuma ng Aringay, Mayor-elect Frank Sibuma ng Agoo, Honorable Arturo Valdriz ng San Juan, at upcoming Mayor Jonalyn Fontanilla Piayas ng Tubao, La Union. Kahapon din isinagawa sa Tubao Civic Center ang oath-taking ceremony ng bagong kinatawan ng Kongreso ng 2nd Distrito ng La Union na si Dante Garcia. Lahat ng mga seremonyang ito, dinaluhan ni outgoing Governor Pacoy Ortega at ng uupong bagong gobernador na si Rafi Ortega David. Baon niya sa bawat pagdalo ang temang La Union Probinsyanihan, bilang panghikayat sa lahat na makiisa sa pamahalaan para sa sabay-sabay na pag-unlad. Nauna na siyang nanumpa kasama ang iba pang uupo sa pamahalang panlalawigan noong June 16. Bukas, inaasahan ang oath-taking ceremony ng ilan pang mga uupong opisyal sa probinsya ng La Union. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, pamahalang lungsod ng Baguio magsasampa ng kaso kontra sa District Engineering Office ng DPWH. Yan at iba pang balita, abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan.
PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Dahil sa umano'y substandard na mga proyekto, magsasampa ang pamahalang lungsod ng Baguio ng kaso kontra sa DPWH. Narito ang report. Pikon na raw si Mayor Benjamin Magalong sa umano'y substandard na mga proyekto ng Baguio City District Engineering Office ng DPWH. Kaya anumang araw, magsasampa na ang pamahalang lungsod ng mga kaso. Parang very frustrating na rin eh. They cannot even distinguish what is defective and what is substandard. Tapos kung maipakita ko lang yun sa inyo yung mga picture ng mga pinagagawa ng mga sidewalk, lalo-lalo sidewalk, sa schools. Nakakalungkot din. Schools na nga yan, mga institutions, yan. Anya, suportado raw ito ni Secretary Eduardo Anyo. Aabot daw sa 10 kaso ang isasampa sa korte. Kabilang sa mga tinukoy nito, ang mga DPWH implemented na sidewalk improvement projects sa lungsod. Hindi muna nagbigay ng anumang detalye ang City Building and Architecture Office at ng City Legal Services Office tungkol sa ihahaing mga kaso. Maaalalang naghayag din ng pagkadismaya ang alkalde noong Pebrero sa inspeksyon nito sa proyekto ng DPWH na extension ng bleachers ng Baguio Athletic Bowl. Dahil sa ilang problema sa mga proyekto ng DPWH, may ilan pang mga proyekto ng ahensya ang hindi pa naipapasakamay sa lungsod. Citywide, ito turnover may say tayo. Pero if the project is national roads, sila na lang ang mag-accept, no? Pero siyempre, yung mga projects na citywide, kailangan yung signature natin for acceptance. So, hindi naman namin sasabihin without inspecting. Tumanggi munang magbigay ng anumang komento ang Baguio City District Engineering Office. Pero sa isang statement, sinabing tinatanggap nila ito upang mapaganda ang serbisyo ng ahensya. Charles Nicolibon para sa Luzon Headlines. Nanumpa na din ang mga bagong halal na mga opisyal ng iba't ibang bayan ng Benguet. Narito ang report. Nanumpa na noong Lunes ang mga bagong halal na mga opisyal ng bayan ng Kapangan. Pinangunahan ito nang nagbabalik na si Mayor Manny Fermin kasama ang pamilya nito. Sumunod namang nanumpa ang vice-alkalde nito na si Mayo Eslay at ng mga bagong halal na mga opisyal ng konseho. Naging saksi dito si Governor Melchor Diclas. Sa bayan naman ng Bakun, nanumpa si Mayor Bill Raimundo bilang mayor ng bayan habang vice-alkalde naman nito si Fausto Labinillo. Sinaksihan din ito ni Governor Melchor Diclas. Ipinasakamay naman ni outgoing Mayor Manuel Munar ang pwesto kay Councilor at Mayor-elect ng bayan na si Alfredo Dacumos Jr.
Nanumpa din sa pangalawang termino si Vice Mayor Arthur Baldo kasama na ang mga nanalong mga miyembro ng Konseho ng Bayan. Pinangunahan naman ni Judge Donna De Leon Mendiguarin Galvez ng Kabayan Bukod Itogon 3rd Municipal Circuit Trial Court ang panunumpa ng mga bagong halal na opisyal ng bayan ng Kabayan. Nanumpa bilang alkalde ng bayan si Florante Balantes Jr. habang vice-alkalde naman si Mike Badival. Nanumpa din ang mga bagong halal na miyembro ng konseho. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa June 30, ngayong taon na ito, ay lahat ng duly elected public officials will take their oath before any person authorized to give the oath. At ito na ang tinatawag natin ng oath of office of public officers and employees. Hindi lang po ceremonial itong panunumpa na ito because this is provided by Executive Order number 292. And Chapter 10 of that Executive Order mandates all public officers of the government, including members of the armed forces of the Philippines, shall, upon the discharge of their duties, take an oath of affirmation to uphold and defend the Constitution and, of course, to fulfill their duties, as government officials for whatever they are elected into. The same oath will be taken by our President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr., as well as Vice President-elect Sara Duterte Carpio on June 30, like any other public official all over the country. Yung pag-oath na yan will determine kung whether or not these officials can now perform their functions. And of course, who may give the oath of office. And according to Section 41 of that executive order, pwede ang notary public, pwede ang members of the judiciary, clerks of court, the secretary of the House of Representatives, or the Secretary General of the Senate, other officers that is vested by law the authority to give the oath. And upon taking of the oath, the person, the elected official or the appointed official can now officially discharge his duties. If an elected official does not take the oath, then he cannot discharge his duties, ergo he cannot receive compensation for services rendered. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, Heroes Hall of Fame, binuksan na sa publiko. Ang kwento, susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado.
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa BAO! Sa milk tea ng batang 90s, dapat atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa paggamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Binuksan na po sa publiko ang Heroes Wall of Fame. Inaasang magsisilbi itong inspirasyon sa mga aspiring athletes ng lungsod. Ating silipin yan sa report na ito. Walang mapagsidlan ng tuwa si Mars na makita ang sarili nito bilang isa sa mga kilalang Cordilleran athlete. Isa siya sa mga atletang binigyang pugay sa Heroes Wall of Fame sa Baguio Athletic Bowl. Proud ako na nai-paint yung mukha ko rito. And sana marami pa rin susunod na goals naman ang magagaling dito sa Baguio. Mula sa pamumulot ng mga bola at flag sa golf course sa Camp Janhay noong musmus pa lang, nagsikap si Mars na matutunang maglaro ng golf hanggang sa maging kinatawan na ito ng Pilipinas sa mga local at international competition. Laro ko sa Asian Tour ng almost 20 years. Pero ang best finish ko doon yung second sa Philippine Open. Dito rin sa Baguio yun. Tapos nirepresent ko rin yung Pilipinas sa World Amateur. So naglaro kami sa France noong 1994. Tapos nag-represent ko rin yung Philippines sa World Cup of Golf ng 3 times. So nag-top 10 din kami ng one time noong 1998. Nag-roams kami from Baguio City along with Benji Rivera. Sa loob ng 9 na buwan, sakripisyo ang ibinuhos dito ng grupo ni Pijon. And I think this is one good contribution not only to sports in Baguio City but then to the thriving art community. In a sense, we are able to marry two disciplines, the martial arts or sports and arts itself. So, anya,
malaking bagay ito sa pagsusulong ng sining at pampalakasan sa lungsod. I'm actually very emotional now because what Jed, Harold, and Gladys did is something remarkable. I'm so happy. I don't know how I can describe my feeling right now. Makikita din dito ang larawan ng mga nagsulong ng pampalakasan sa lungsod. Sa kabuuan, aabot sa 32 mga mukha ang makikita sa nasabing mural. Ipininta ito ni Harold Banario, Gladys Labsan at Gerald Alanggi. Tinanggap at pinatawad naman ni Harold ang sumira ng painting nito noong nakarang linggo. Na-vandalize kasi ang ipininta nitong mural ni Mark Ediva na isang wushu at mixed martial arts athlete. Nung nalaman ko yun, I feel hindi naman galit or yun, mad. I didn't feel anything at all na hatred, for example, like that. Kasi sabi nga may gano'n. So, understandable na nare-repair naman yung painting. Sana po refrain from doing it. It's actually very painful, especially for our artists who actually took their time to paint it. Medyo pinaghirapan nila. So we are appealing na sana stop it. Plano pang dagdagan ng grupo ng ilang detalye ang mural painting sa mga susunod na buwan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa inyong lahat. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang